Kaya? Kaya ba? Na? Di doon tayo punta. Doon sa may parang... Gaama. Ang dagis niya mo yun. Oo, kumunta ka na go? Kita ka na niya. Ayaw niya. Naiyasi. Gold bar yan eh. Nuyan! Olga! Olga! Hindi na gamit eh. Sabi tayo. Kasi. Yung pa yung bisita. Matamad kuha ng kuya mo. Matutuwa ko pa yan ah. Eh, tara na. Yan na kami patigsudan. Ay kaya, wala mo talugaw kita. Baga mapali oh. Sarap niya. Chating kape, timpang kape ka ng termos. Luglog mo niya, kingilog yung kahit takap. Sinalita yung boto eh. Haring San. May bugyang mga sub-sub ka rin na sana ko. Ano nga lang, may itang malaking panyalo pa Ewan son. ko sa'yo. Nagwala na itang pang aquarium. Ang aliwang ko pinag-text ng nanay. Padala ko sa timba. Dakal pa rin sa late. Oo, tingnan mo nga. Ganito. Bibigyan kita ng tip. Siya din payo, oh. Yung black eh. Ito yung mga nature. Ha? Wala kayang kayan, mineral kilog. Ne. Detang pangalan mo yung bato kristal yan laman. Dinalang na yung tayo namin. Di san milaratang nga saun mo, te, kawe-kawe, lagyan flooring. Iwa, kasweet danek yo. Kasweet danek yo. Lalakwan yung daddy mo, tatagal yo. Uy, ang ganda dito. Ano mo para ano? Oh. Ang ganda. Tino yan. Ngayon lang. Ayun ko. Sabi ni Jessica, galing daw pagkuha. Oh.
Pagal ko nga eh. Pisoy! Lagay Mimimi yata, na nga niya. Timpang kape kayo niyo. Kanyang ako man sa dalang kaya. Ano ka po rin patalan din? Tawagin mo silang lahat. Okay, Punta. punta. Kaya dilo. Bye. At bigla siya, mangin siya. Hindi na yan ang keping kaya. Kaya liging... Yung stalking ka rin, kahit tas mo, sumupang ko. Katas na na! Takal ng kepa! Kata de mentale, itong lalaban niya, abitan mo yung makanya na, chok mo yung makanya. Nilakol ko. Ito yung kahit ka rin nga. Gusto ko si February yung kakanyang kawa, natatakot. Pero hindi maganda kayong bibiliwan mo. Isang target ko, ano. Target. Tara, all ka. Hey guys, welcome to my vlog for today, Sunday. We're here at the ilog. Ay, haggard na. Kakahuli ng isda. Maraming maliliit na isda, guys. Pwedeng pagkain ng aquarium fish na malalaki. Ha? Mga paniyo. Diyan lang. Haggard B. Paggising nasa ilog.
Ba't daw ako? Ilog! Ilog! Dapat nakatungkong ako. Ba't mataas ka sa akin? Ay, langgam. Hey, may langgam. Video yan? Sama ko lang doon sa aking YouTube. Nangyari, sige tayo vlog. Di bali pangit ka, maganda. Wala rin ang tricycle ka sa Tandulan. Wow. Ay, layo. Saan? Sino banda? O yan. Di ba, kaya ang tricycle ka. Yun. Dito. Dito Ayan, din. nakakit ko. Ang kaya sa babo. Rasa na to. Para alam mo, pag may hilit, kinukuha sa ano. Ito mo. Pasukan ko na pare ni kaya. Pasukan ko pang sabi. Siyempre. Siyempre. Yakalulundag kaya namo. Hoy, yakalulundag kaya namo. Putay na kami sa kaya. Hindi no? Ang damdaman ako. Ba, umikit ta Kenny? Ah, Ano talaga mag-picnic ko, Kenny? Kenny, Kenny, Kenny. Oh. Wow, naglala kami to. Wala ka na. Ala. Kaya ako kami. yun no? Yun no?
Na, kayo. Nanong kayo. Ito ako warisan na pe. Dali pa siguro. Ha? Kita kayo? Ano siya? Kuya mo, di sa'yo matutusot yan. Hindi na madamig siya. Shelby. Amo na yan. Itak pa. Mga lupat na tayo. Kita pa. Ito na.